Guys, magandang hapon. So nandito ako ngayon sa may Sariaya, Quezon. Habang nakatambay kami sa may simbahan kasi may nakita kami ditong isang heritage na bahay. Meron din kaming mga lokal na nakausap na meron pala ditong isa pang bahay na kung saan sinutingan ng Shake, Rattle and Roll. So nandito yan sa gilid ko. Hindi lang yan, meron pa ditong isa daw na bahay na kung saan sinutingan din ng pulang araw. Nandun sa unahan. So ito muna papakita ko sa inyo. Alright, so ito yung bahay na yan, oh. Kung makikita nyo, lumang-lumang bahay na kung saan dito ginanap yung pelikulang Shake, Rattle and Roll. Ang ganda ng bahay kahit lumang-luma na. Hindi lang natin alam kung anong taon yan itinayo. Pero kung makikita nyo, ang kalumaan, halatang halata. Ito yung bakuran. Napakalawak, oh. Kaso lang problema, kandado, hindi natin makapasok yan. Ang lupit ng bahay na to. Hindi namin naasahan na itong bahay na to sinutingan ng Shake and Rattle and Roll. Buti nga may mga nakausap kami lokal dito na puntahan daw namin at kunan ng larawan at syempre video na rin para at least pag uwi natin sa Naga meron tayong mabibitbit na itong video. Ayun, no? Hindi lang namin napasok yan. Kung mapasok pa namin yan, talagang sigurado sobrang saya namin. Yun, simbahan ng Sariaya, Quezon. Ito naman yung bahay. Tapos doon sa bandang kanan may bahay pa din doon na kung saan lumang luma. Grabe, oh. Saan yung bahay na sinintingan na ano? Pulang araw? Sa kabila. Tapos meron pa doon sa kabila. Puntahan natin. Sayang naman. Ano? Kitang-kita yung harapan. Ang linis ng bakuran. Nakakainayang lang kasi walang caretaker na makausap. Ang ganda sana ng pasukin ng bahay na yan. Alright, dalawa na yung bahay na na-cover ko na kung saan sinitingan ng pelikula. Isa yung sa Laguna, yung abandoned house ni Marcos. Pangalawa ito. Ayun, so punta na kami ng Chao para ma-cover namin yung Herrera Mansion. Alright, magandang hapon sa inyo lahat. Peace out.